Ganda ng mga ano hotel dito sa Puerto Galera. Mas maganda pa sa Palawan, no? Sa tingin mo? Mas maraming resort, hindi hotel. Hindi, yung hotel ba ng ganito kaysa sa resort? Pwede ko siya ibigay ng 250 yun. Okay, dyan mo na yung dami chance. Okay na ba to? Yeah, you look good. I look good? Okay, ito ate. Okay. Gotta go. Pang! Ang love! Punta tayo dun sa dulo. Go. That's pretty. Ito po yung corner side ng White Beach. They call them White Rocks. Wala, trip lang namin po maglakad. Ng gabi, dilat sabi na kayo makakahit, hindi Ano pa ako? Kakan pa rin kita. Nasa tama namin eh. Di mo magmula sa kanila. Paano sa'yo? Paano? Paano sumayaw? Hey! Hey! Tara. Ikaw ay maging akin at lahat ng isigal sa dito dyan natatahakin. Oh! Ang laki ng fish! Isip na lahat ng Hinuhuli! tapos biglaan na lang ko Ala! Sayang yun! panahon na Gumano yung fish! Oh! Gumano! Woo! Tapos hinuhuli yung maliit. pag nagkaroon ng pagkakataon. Ang laki nung girl! Ang buong lang bumalik. Sana all. Hindi ko sa iyo magagawa. Talas naman ng mata ko. Kaya sa akin ang gagawin Hindi mo nakita yung small fish doon? ko sa'yo. Sabagay bulag na. Bakit ba kung kailan ka Sabi ni Mahal, may Jurassic daw dito, nakawala. Asan na? Huwag ka nang magalit lang sa hindi ka iwanan. Jurassic Rock? Di ka pinipilit maniwala, pero walang kuramdam mo, di ba tama-tamang hinala. Kapag kasi Okay guys, makikita niyo si Jones mag-hiking. Unggoy 101. Wala, bantang wala. Why did you turn up the music? Laging ganito dito. Kita ka doon. Uy! I'll take a picture of you, wait. Ay, parang gusto lang tumalon dito. Mahal, baka mamalit ko. Baliw! Tatalon ako. Saan tayo mag... Picture, Mal! Isa pa. 1, 2, 3. Wait lang, malapit. Isa pa. Nagulat ang aking salamin ba? Ouch! Old life. Let's go.
Too easy. Breezy. Let's go, girl! So, ano masasabi mo for... Mahal! Here. Ano masasabi mo for our anniversary today? What? Ba't ate AA ka? May A's. Kinalimutan mo yung chips, di ba? Tapos sabi mo, sige, maalala ko yan. Saan yan? Oo. Ha? Tignan mo muna. Yung chips. Okay, ang daming hipon. Tignan mo muna sila natin to. Mamaya mo na tanan ko. Natin. Mamaya hindi sa atin. Baka sa ubod. Wow! Wow! Kaya pala hindi tayo nag-ano pa. Akala ko mas sa loob yung dinner, hindi ka lang nasa labas. Kaya tayo na kumain kanina. Gusto ko na kumain. Sabi ko, mamaya na tambay muna tayo dito. Ilang beses na akong mamaya na. Ay, sabi ko wala si ate yung susi, hindi nibalik. Wala si ate. Pero yan po. Oo, kasi lahat yung set up. Oo. Pinaset up ko today. Kailan ka nagkausap? Noong nagre-rent ako ng motor, syempre. Diba? So yun na po, guys. It's been a long day. It's been a hot and cold day, but so far she's really hungry. Fun and tiring She's day. really hungry, but I mean we got food outside, so let's go. I thought it was gonna be inside the Thank you. Welcome. My first surprise. Kala ko? Appreciate. Yabang naman. Dali ka ta. It's up to you. Oh, it's okay. Wait lang. Can get over. Dalay mo na lang yan, yung hindi kasha. Ayan! Inayos ko pa para sa'yo. I don't know. Okay na ba? Yeah. Hindi sila atin nagpag- Can't get over it. Good morning. Magpipicture tayo sa gusto. Picture mo namin. Hindi na siya gumalaw. Thank you, Matt. Okay. Let's go. Think about us. Kakain na po kami. At kami tapos na po. Di eh. How was it? So good!